Mikee Mercado here at ngayon mag-vlog tayo about sa career guidance sa Bayambang National High School. So, na-miss ko siya. Actually, kaka-graduate ko lang last year. And then, magko-cover ulit ako ng career guidance kasi gusto kong mas pagandahin yung coverage ko ng career guidance last year. So, kung gusto nyo mapanood ng career guidance sa Bayambang National High School, just keep watching. Yun na nga guys, so nakakapagod tong araw na to as usual. So nagpahinga muna kami dito sa parang dito sa guidance. Dito sa Prof. Amado G. Spino. Yan, kayo na magbasa. So nagpahinga lang kami and then magre-resume ulit kami later on. At kung nanonotice nyo is nagpa-undercut na ako ng aking hair. So kasi nagmo-move on na ako. Galing akong heart BMs. So, yun. Update ko kayo mamaya, guys. Bye! Pag-utusan tayo at nakikita nyo nagmamantikan na ako. Hindi siya special. Alam mo pangalan nun? Jo Marie din. Kapangalan ko sa TV. Dito man. Ha? Ano kayo sabi, Mikey?